Subscribe, like, and share para updated ka sa aking susunod na video. Ayan, inayos ko yung aking scooter kay sira. Tingnan nyo guys, aroy. Wait a minute. Who are you? Ito guys, nakabili kasi ako sa Amazon ng rotor. Yan. Tinatry ko guys kung gumagana ba to. Ito, mayroon akong battery dito na matagal na hindi nagamit. Try natin kung gumagana din. Ganito guys, mag-check ng battery kung may karga pa ba to, kung may laman. Kasi kung may laman pa to, may power pa to, mag-spark siya. At saka umiilaw din yung lights na yan. Wala talaga kahit kunti oh. Ganyan talaga ang pag-check niyan. Sira na to, sira. Kailangan na palitan. Matagal na kasi ito nakatambay, so kailangan na to palitan ng bago. So, di na gumagana tong battery. So, testingan muna natin to pag-charge. Baka pwede pa. So, kung gumagana tong lights, ibig sabihin, pwede to i-charge natin sa battery. Pwede to siya sa battery charge. Kasi siya, 12 volts din. Itong power bank ko. Ayan, tingnan nyo guys. Ipit natin yung positive at saka negative. Kung umiilaw ba. Ayan, umiilaw guys oh. Ayan oh, malakas. So, maganda siya oh. Pang yan, yung nagamit ko yan sa signal light. So, ating sunod gawin, itong naman battery. Charge natin tong battery na nitong power bank. Full charge tong power bank ko eh. Kaya, go! Try natin pag-charge kung gumagana ba. Mga 3 o 4 na oras, yan, sigurado puno na tong battery niya. Pag di pa rin gumagana, so hindi, sira na talaga. Palitan na lang natin bagong battery. Pero i-try ko muna tong battery i-charge, baka okay pa, makaya pa. So pag i-charge natin na 4 na oras, wala pa ring laman, sure na sira na talaga to. Pero i-try lang muna natin. So, 3 oras o 4 na oras i-charge natin. Kung gumagana, di pwede pa. Ayan, dito na naman tayo sa scooter. Kailangan natin iayusin tong wirings. Ayan, i-connect natin tong mga lost na mga tornilyo kasi kailangan natin to higpitan. Importante mahigpit siya para hindi siya mag-spark pag lost. Yan ang importante, i-check natin bago natin gamitin para safety siya. Kasi ang nagdala nito kuryente. Kailangan safety siya na hindi siya mag-lost connection. Kasi doon mag-umpisa sa lost connection kung siya masunog. Maraming scooter na sunog kasi lost connection siya. So, kailangan natin i-check. Pag mayroon siyang mga wire na nasamad, yung parang lumalabas, yung kanyang wire, kailangan po natin lagyan ng tape para hindi siya masunog. Mag-spark man yan kung hindi natin lagyan ng tape. So, kailangan safety ang paglagay ng mga wirings, plaster. Kasi pag magsakay ka na nito, pag hindi mo na tornilyo, mag-alog-alog din yan hanggang yun ang kailangan na hindi siya magkaalog-alog. Magkasugat kasi yung insulator ng wire. So, doon na naman makakuha ng
spark pag may sugat ang kanyang wire. So kailangan safety siya na ang cause ng sunog, yung loss ang kanyang pagdugtong, tapos may samad, may sugat na hindi mo natipan. Pagka man magdikit yung negative positive na mga wire, patay sigurado. Yung nakita nyo na biglang nasunog, biglaan lang na parang fountain, yung bigla lang sumabog, yun kailangan i-check talaga natin sa tagalan na gamit mo, yung palaging umaalog hanggang maglulos siya, lalo na yung laging naiipit yung wire kasi panay tagtag hanggang ma-open yung kanyang insulator, balat ng wire. Yun din ang cost ng sunog. Ito din isang tips, pag ang scooter mo hindi na kaya umakyat, huwag mong pilitin kasi umiinit yung kanyang wire. Pag umiinit yung wire niya, tapos mag-cause siya ng sunog hanggang lumidikit, hanggang mag-spark, yan, biglang sunog yan. Kaya huwag niyong pilitin ang scooter na hindi kaya kasi init yung kanyang wire. At least may natutunan po kayo. Salamat sa inyong panunood. Subscribe lang, support. Salamat po sa inyong lahat na nagsubaybay. Shout out po sa ating kapatid na si Erico Galay. Shout out po kapatid Malane Lay Masida. Shout out MM44 Lalabs Moises, LCD Official TV, Rookie. Shout out Marlon, Boy Kulit, Manay Gracias, Nanay Andrama. Salamat sa inyong panunood. Salamat sa support. Kapatid Marlon, Anting Nadura, mega love shout out. Mamos and Kitchen, mega love shout out. RSS Sirano, thank you. GB, shout out. Manay Gracias, thank you. Venture TV, sa lahat na nag-support kay 501 Charity Supporters Group, welcome, thank you. Salamat po kapatid. Max Z, thank you. Hindi ko kayo lahat maisa-isa. Itong scooter ko kapatid na to, nilagay ko na to sa sa karton, kay pamigay ko na to Kaya lang walang tumatanggap kasi magbili pa sila ng battery. So yan, in-install ko na naman. Ngayon, akin na naman itong ni-repair para ibigay ko na naman to sa ating kapatid na supporters, si Erico. Welcome, congrats and welcome po sa iyo kapatid Erico. Antayin mo na lang tong scooter na to na kinapod na naman tong package para sa iyo. So mga 4 na buwan to 5 ka buwan to darating dyan sa sayo. So ingatan mo na lang to kasi mahal na mahal ko din tong scooter na to.